Hello, good morning. Ang linis ng tubig, nakikita mong tatlo yung girlfriend niya. Oh. White sand yarn. White sand yarn. White sand yan, mare. Hello, Tutambobang White Beach. Nag-island hopping tayo. Oh my God, ang ganda. Ang babait pa ng mga tao dito. Ganda. Mane! Mani kayo dyan! Mane! Maniyutan! Maniyutan!
Ha? Parang king cobra ata yan yung ano yung din. Wow, ang ganda.